May mga lugar na hindi kailangan magsalita upang marinig ang kanilang kwento. May mga lupang tila tahimik sa paningin, ngunit sa bawat hakbang ay nakabaon ang mga bakas ng digmaan, sakripisyo at pag-asa. Isa na rito ang Dulag Leyte. Noong 1944, habang ang mundo ay nilalamon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang bayang ito ay naging isa sa mga pangunahing entablado ng laban para sa kalayaan ng Pilipinas. Ang mga dalampasigan nito ay sinalubong ang mga Persang alay. Ang mga bukirin nito ay ginawang paliparan at ang mga burol nito ay naging mga bantay sa isang bansang muling bumabangon. Ngayon, makalipas ang mahigit 80 taon, nananatili pa rin ang mga tahimik na saksi ng kasaysayan. Hindi ito simpleng lakbay, ito ang paglalakbay. Pabalik sa panahon, ang bawat hakbang ay maaaring magdihuling hakbang at ang bawat tagumpay ay may katumbas ng buhay na inaalay. Samahan ninyo akong galugarin ang mga makasaysayang puok ng Dulag Leyte, ang Liberation Town, kung saan ang bawat hakbang ay pagbabalik sa mga kwentong humubog sa ating kalayaan. Nandito tayo sa Barangay San Rafael, Dulag Leyte, na kung saan mismo sa kinakatayon ko ay dito daw dumaong ang mga Allied Force noong 1944 at kung saan sinusuportahan ito ng isang historical marker. Dumaong sa dalampasigan ng bayang ito ang US 24th Corps sa ilalim ni Major General John R. Hodge noong ika-20 Oktubre 1944. Kasabay ng pagdaong sa Palo Leyte ng 10th Corps bilang unang hakbang ng mga Amerikano sa pagbawi sa Pilipinas mula sa mga Persang Hapones sa tulong ng mga gerilya ng 9th Military District sa pamumuno ni Colonel Ruperto Canglion. Nabawi ang Dulag Airstrip, nasagip ang 500 sibilyan sa lambak ng Leyte at muling nabuksan ang San Juanico at Panaon Straits. At sa harapan naman natin ay makikita natin ang malawak na Leyte Gulf. Mula dito sa Barangay San Rafael ay tutungo naman tayo sa Barangay Sungi, Dulag Leyte, na nandun ang the old school ruins. Nandito tayo sa simbahan ng Dulag at dito tayo dadaan papunta sa ruins dahil yung harapan nito ay nakasirado. At nagpaalam naman tayo sa kumbento at pinayagan naman tayo ma-explore ang ruins. Hello po, ma'am. Morning. Yun. Sa loob nito ay ito ang paaralan ng Archdiocese of Palo, Nuestra Señora del Refugio Parochial School. Yan. Parochial School. Dito sa Leyte, dito sa Dulag. At nasa harapan naman ito ang tinatawag na The Ruins. Hindi ko lang alam kung parte ba rin to ng ruins at inayos na lang. Tulad nito.
Dito sa loob ay may makikita tayong isang rebulto. Tapos, papasukin naman natin. Dito tayo dumaan sa likod na bahagi. Dahil nga nakasirado na at may nakaharang na kawayan. Dito sa bahaging ito ay makikita natin yung dalawang kampana na nakasabit. May nakasulat na Leyte EIL Rev E Quintin Bautista. Kung pupunta ka dito, may mauupuan tayo dito at kailangan ito lalo na sa mga senior citizen natin na gustong pumunta at masilayan yung nasirang gusali o yung ruins na tinatawag dito sa Dulag, Leyte. At ito ay nandito sa Barangay Sungi. At may mga tirikan ng kandila dito mismo sa ruins. May nakikita tayong butas dito. Parang nabutas na lang yata to. Or binutas para may madaanan papunta sa bahaging ito. Kung pupunta kayo dito, ay mag-ingat din po kayo. Baka di natin mamalayan na may gumuguhong parte na at matimingan tayo na nandoon tayo sa ilalim na yan. May nakikita akong butas dito. Ano kaya ang istorya na nasa likod nito? Grabe. Paano kaya kung
hanggang sa kasalukuyan, itong gusaling ito ay buo pa. Isa rin yon sa mga rason kung bakit mahilig ako sa mga gusaling nakatayo na noong pa panahon. Papasukin natin. Yan. Ay. Umiwas ako kasi baka biglang gumuho. Mag-iingat din kayo sa lalakad dito. Bago ka humakbang, lagi mo titingnan yung dadaanan mo. Baka may ahas na nakapulupot at bigla na lang itong manuklaw. May nakikita ako ditong hagdan. Baka may isang elevated na parte banda dito o di kaya isang altar. Siguro itong mga batong to ay galing dito. At nahulog. Ay, wala. Hello, kuting. Halo ko. Oh, no. Nagulat ako. May makikita tayong isang rebulto na kahoy. At kinakain na to ng anay dahil na rin wala itong nasisilungan. At siguro may kamay pa dito na para dito. Nahulog na lang. Babalik lang natin. Tapos na natin galugarin ang The Ruins at pupunta naman tayo sa marker na nakatayo naman sa Barangay Buntay. Narito tayo ngayon sa Liberation Park ng Dulag, Leyte. Isang tahimik na lugar na may dalang napakalalim na kasaysayan. Sa likod ng katahimikan nito ay ang mga alaala ng digmaan, sakripisyo at katapangan na bigay daan sa kalayaan ng ating bansa. Ang bawat hakbang sa lugar na ito ay paalala sa mga bayaning lumaban, sa mga pamilyang nagtiis, at sa pag-asang muling sumikat sa Leyte matapos ang madilim na yugto ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Liberation Park ay hindi lamang isang parke.
Isa itong buhay na alaala na nagsisilbing paalala sa bawat henerasyon na ang kalayaan ay tinamasa natin ngayon ay bunga ng katapangan at sakripisyo ng mga nauna sa atin. Mula dito sa Barangay Buntay, ay Barangay Sungi. Dito naman tayo sa Barangay del Pilar, Dulag, Leyte, kung saan dito nakatayo ang shrine ni Captain Isaw Yamaso. Si Captain Isaw Yamaso, na mas kilala ng mga taga-Dulag bilang Captain Yamasoy, ay isang opisyal ng Imperial Japanese Army na naitalaga sa Dulag, Leyte noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa kabila ng pagiging bahagi ng hukbong sumakop sa Pilipinas, naalala siya ng maraming residente bilang isang mabuting pinuno na nag-utos sa kanyang mga tauhan na huwag saktan o abusuhin ang mga sibilyan at mga bihag. Noong 1943, habang patungo sa pakikipaglaban sa mga gerilyang Pilipino sa labas ng bayan upang maiwasan ang madamay, ang mga sibilyan, napatay si Captain Yamaso sa isang pananambang sa dating Corva Village na ngayon ay Barangay MH del Pilar dahil sa pangalan at kabutihan ipinakita niya sa mga taga-Dulag. Nagtayo ang mga lokal ng isang dambana bilang pag-alala sa kanya. Mula dito sa Barangay del Pilar at sa shrine ni Isaw Yamaso, Captain Isaw Yamaso, ay tutungo naman tayo sa Barangay Rawis na kung saan may shortcutan sa unahan. At doon tayo dadaan para mas malapit tayong makarating sa airstrip noong World War II dito sa Dulag, Leyte. Bago pa man dumating ang mga Persang Allied sa Leyte, itinayo ng Imperial Japanese Army noong 1943 ang airstrip sa Dulag gamit ang sapilitang paggawa ng ilang lokal na residente. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, naging mahalagang himpilan ito ng mga eroplanong Hapones sa panahon ng digmaan. Matapos ang Leyte Landing noong 1944, nabihag ng mga Persang Amerikano ang paliparan at agad nila itong pinalawak at pinatatag. Mula rito, lumipad ang mga fighter at bomber aircraft na sumuporta sa kampanya upang mapalaya ang Leyte at ang iba pang bahagi ng Pilipinas. Pagkatapos ng digmaan, isinara ang airfield at unti-unting naging lupang sakahan ang dating runway. Ngayon, ang natitirang memorial sa lugar ay nagsisilbing paalala na minsan ang tahimik na bahaging ito ng Dulag ang naging isa sa pinakamahalagang airbase sa laban para sa kalayaan.